guys! Welcome back to my YouTube channel. And kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti po kayo at laging safe lang po tayo ngayon sa problema natin ngayon. So, stay muna at home. Tsaka thank you guys sa mga support niyo sa akin sa panonood ko sa mga videos ko. I really appreciate talaga po. And for today's video, i-share ko sa inyo ang aking may kikay cute bag. Maliit lang siya guys, pero tingnan natin kung ano yung laman. So, magbulat kayo sa dami-dami ng laman ng aking maliit na kikay cute. So, keep watching! So, ito yung laman. So, ito natin. So, meron akong yung favorite ko na says lady na Settings Make Close Foundation. So, ito yung favorite ko talaga guys. Kasi, ito lang yun naman yung meron ako. So, meron din ako yung blush on. So, yun ang ginagamit ko talaga pag ano. Meron akong isang brand, pero ito talaga yung favorite ko. Si Lady din. Yun. And, of course, hindi mawawala ang ating mga brush. Diba? Sa mga brushes natin. Ito yung sa foundation. Ito rin yung sa pang blush ko. So, magkaiba yun. So, I have also my chicken lip tint. Nabili ko siya guys sa Robinson, yung mga changi-changi. So, nabili ko lang siya mga amount, mga 70 ata. I forgot, but I'm not sure na. So, maganda siya guys kasi so, ready talaga siya. Yung bloody, yung yung puso ngayon. Ang niya, yung pangalan niya is Russian Red. So, kasi bloody talaga ang So, I have also my, of course, kikay ay Kilay is Life. Same brand, size lady. And also have the eyeliner para malaki mo ako. I have also, syempre galing kasi magpupunta ka ng CR, so hindi mo talaga may iwasan na hahawak ka na kung ano-ano. So, kailangan before ako mag-retouch, ito yung gamit. Alcohol na para save natin. Tapos, meron akong anong laman niya? Kasi minsan nakakalimutan ko yung rubber ko tali sa hair. So, hindi naisipan ko, gumawa ako ng lalagyan ko ng parang anytime, hindi nakalimutan ko man. So, meron na ako. Tapos, itong plastic labo. Kasi, yung minsan, nawawalan ako, naubusan ako ng stock doon sa bag ni Raha. So, at least, may spare ako. Ballpen. Pero guys, yung ballpen na ito, ang laman niya ay toothpick. Kasi syempre pag punta kayo ng mga restaurant sa labas. So, sometimes yung mga restaurant, wala silang stock. So, yun. Naisipan kong talaga magawa nito para at least maliit lang siya, pwede siyang ilalagay anytime. So, tapos, meron akong maliit na perfume. Ang laman, nare-refill kasi siya guys. Kahit pwede siyang i-refill. Mo lang siya, nare-remove siya. So, anytime, ganun ka lang, galing ka ng CR, tapos hindi ka mangangaw. Diba? So, yun yung laman ng aking kikay cute bags. So, kailangan tayo practical or magiging wise nanay para at least
Diba? So, kahit nanay ka na, at least kikay ka pa rin. So, yun lang guys. And I hope na nag-enjoy kayo sa video ito. And nabigyan ko kayo how to be simple mom and kikay mom. Thank you guys. And shout out po kay Sis Reyna Lapitan. Siya po nagbigay ng idea sa akin na mag kikay kit bag. Nanonood mo na ako ng niya. Then, yun. Nagkaroon ako ng idea, magre-raid bag ako or kikay bag. So, shout out sa iyo. Hi sis! And shout out din po kay Jan Raylene Castillo and the Maana family and Giselle Diaz Life and Life Hacks and Collection TV and Kim. Also, nag-watch ako sa video mo sa kikay kit mo. And thank you guys and thank you sa aking family. Thank you also sa aking asawa na si Tatay Mine and supportive siya sa aking pagka-vlogger. So thank you guys and I hope na you're all safe and God bless you. Bye-bye!